cover, ano siya, kinakapos siya. Shootin Stars didn't even get to cross. Civic Alpha Rider here. So kung napapansin nyo, maugo ngayon yung naka open carb ako. Binalik ulit sa dati, naka open carb ulit ako. Tinanggal ko yung air filter cover since na hindi naman maulan. So binalik ulit kasi iba pa rin kasi yung naka open carb, iba yung hatak niya kaysa sa naka kabit yung air filter cover. So pansin ko ang laki ng pinagbago
pag naka air filter cover, parang pigil eh. Pigil yung hatak niya. Parang hirap siyang bumirit. Unlike sa pag naka open carb ka, talaga nandun yung hatak niya. Mararamdaman mo sa aggressive ng makina. So, yun lang mga ka-alpha kaparekoi. Yun lang naman yung aking so, uwi na tayo. Yun lang. So, ride safe sa atin. Eventually. So, dagdag ko lang mga ka-alpha. Pag nakakabit kasi yung air filter cover, siya, kinakapos siya. Kinakapos siya mga ka-alpha. Para siyang kinakapos sa gas pag nakakabit yung air filter cover. Aramdaman ko yan nung bumirit ako. Pag birit ko, pagdating sa tulo, parang naganon siya. Naganon siya. So iba pa rin talaga pag naka-open carb. Nandun yung hatak na gusto mo kaysa dun sa sa nakakabit yung air filter cover. So yun lang yung mga napansin ko na pagbabago. Ang laki ng pinagbago niya nung binalik ko ulit sa open carb. Nandun yung hatak. Tapos hindi na siya nabibitin. Nandun yung power. Kahit naka-full throttle ka na, nandun yung power, hindi nagbabago. Parang hindi siya kinakapos sa gas. So yun lang mga ka-alpha kaparekoi. So balik tayo sa biyahe. Even get to